Kajin Demon, may nabili tayong baboy. Ito, yung batok ng baboy sa katay. Dahil puyat tayo, magkukan tayo. Mag-ata-ata tayo ng luto. Para madagdagan naman yung dugo natin. Ilalaga ko lang to Kajin Demon ng ganito. Kumukulo na Kajin Demon. Mabilisang laga lang to Kajin Demon. Ito yung unang ginagawa pag may kasalan. Agahan Kajin Demon. Yan. Pakulo lang ng baboy atay. Pwede na yan. Timplahan. Ayan o, kulong-kulo Kajin Demon. Hanguin na natin itong atay. Mas mabilis ito maluto. Ayan, iwanan lang natin yung iwanan natin yung karne doon Kajin Demon. Ito, mas mabilis maluto. Lemon, hinangon ko na yung baboy natin. Pinakuluan ko lang to. Tapos ito yung atay. Hiniwa ko lang. Ito yung ingredients natin Kajin Demon. Hiwain ko lang yung ating baboy Kajin Demon. Yung ganito din na hiwa. Simutan natin pindutin yung video kanina. Kaya yan yung kitalabasan. Nahalo-halo ko na lahat yung ingredients, yung sibuyas, leeks, toyo, siling green, sa siling pula. Lalagyan ko na lang ngayon yan ng paminta Kajin Demon, saka nating halo-haloin. At syempre, hindi makakalimutan yung kalamansi natin dito Kajin Demon. Dadagdagan ko yan ng suka para yan, mas masarap Kajin Demon kung may suka yung ating ata-ata. Kaya dinagdagan ko, yan yung pagtitimpla natin Kajin Demon sa ating ata-ata. Yan, nilagay ko yung suka dyan, Kajin Demon. Saka natin dadagdagan ng ibang ingredients. Lagyan natin ng konting kumparing aji, Kajin Demon. Yan, tantan lang. Saka natin halo-haloin, Kajin Demon. Man natin Kajin Demon yung kanyang sauce. Yan, konting, lagyan natin ng konting asin, Kajin Demon. Lagyan natin ng mga 100 pieces na asin. Halo-halo para ma-mix. Yan, Kajin Demon. Okay na yan. Sa probinsya namin, Kajin Demon, pag may kinakasal, ito yung unang natitimpla. Ata-ata ang tawag sa amin to. Ito yung ginagawang agahan o kaya pulutan. Kasi madalian lang to, Kajin Demon. Nilaga lang, tapos lagyan lang ng ricado, toyo, kalamansi, yan. Saka sibuyas. Yan, okay na. Okay na yung kaya mabilisan lang to. Para sa gutom at walang pulutan. Yan, Kajin Demon, let's go. Kain muna tayo. Ito yung ating ata-ata Kajin Demon. Yan, kain tayo. Yan, lagyan natin dito sa kanin. Saka natin kainin. Yan, kain tayo. Ata-ata. Masarap siya Kajin Demon, subukan nyo to. Mabilisan lang. So, Kajin Demon lang. Masarap. Ayos Kajin Demon, saktong-sakto. Kain tayo Kajin Demon.